Guys, good morning. Welcome back to my channel. Dito tayo ngayon sa Bao sa Araneta Center. Napakita ko lang sa inyo yung mga lugar dito na bago na. Dati ito mababang building lang to. Ngayon, pinalitan ng mga matataas. Iniba nitong Cubao. Dati mga building dito, mga luma. Habang tumatagal, nagiging bago na lahat. Mga luma. Gandang building. Dati banda, mga parking space lang. Kaya sa kabila na yan, yan yung dating carnival. Dating carnival ito. Mga maliliit na building lang to dati, itong gateway. Gateway mall. Ayun, may humakarorot na sasakyan. Mga stands. Wala pa yan dati. Dami na nga dito mga bagong tanim ng mga halaman. Dati wala itong mga ito. Dati dito masikip to dito ang lugar nito. Pero ngayon, profit na lang Araneta. Masyado na maraming pera ang Araneta. Kaya wala nang ginawa kung pagandahin dito ng Araneta City. So, dati wala. Kaya ano nga yan. Pangit dati dito. Araneta. Dati Araneta Coliseum. Wala yan kadikit. Ngayon ang dami ng kadikit. Dami nang kadikit na ibang building. Ito, ano to? Halamang dagat. Hindi natin alam yan kung ano yan. Ngayon. Yung vaccination dito sa Araneta Police. Mga orchids yata ito. Maganda yung bulaklak. Pero wala na halos na. Christmas tree dito, tinanggal na. Ayun, mga lods, ang ganda ng mga halaman. Ganda ng pagka-orchid. Pwedeng pamayong. Dito, SM na to. SM Cubao. Dito ay tatawid ako. Yan dito, mga call center dito. Ito, Novotel. Yan. Maraming lalakad dito, pauwi na sila. Dahil kailan ng mga nagpapabaksin dito. Dumugan na sila. Ayan, mga lods po. Nagpabaksin mo lang yan. Marami sila.